Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Dudong. Taong 1965, Daguiman, Abra. Noong mga panahong ito, nasa edad 15 anyos pa lamang si Dudong. Sa kanilang bahay noon, hindi lang silang magkakapatid ang nakatira. Kasama nila rito ang tiyahin niya na kapatid ng nanay niya at ang pamilya nito. Wala kasi yung bahay na matutuluyan pinuno, kaya sa awa ng mga magulang niya, nagdesisyon itong palipatin sa kanila. Kahit papano kasi, malaki ang bahay nila at kahit isang palapag lang ito, kakasya rito ang dalawang pamilya. Ang problema lang, halos kalahating kilometro ang layo nila sa baryo. Nakatiri kasi ang bahay sa gilid ng palayan na siya namang pagmamay-ari ng kanyang ama. Di kalayuan din sa bahay nila, naroon ang isang malaking balon na pinagkukunan nila ng tubig. Napapaligiran ito ng matatayog na puno ng nyog, kaya tuwing nag-iigib, doble pag-iingat ang kanilang ginagawa. Dagdag pa ni Dudong na sa harapan ng bahay nila, may malawak na bakuran na kanila namang pinagtatambayan tuwing hapon. At kahit wala sila roong kapitbahay, hindi may pagkakailang masaya sila sa buhay. Nasa 15 kasi ang naninirahan sa tahanan nila noon. Kaya kapag nagkakatipon, wala kang mararamdamang pagkaburyong. Isa pa, may mga pinsan siyang kalaro niya, kaya pagkatapos nilang magmeryenda, kung ano-ano na ang ginagawa nila. At kagaya ng marami, isinilang at lumaki rin siyang walang kaide-ideya sa mga nilalang na hindi nakikita. Nakarinig siya ng kwento ukol dito, pero hindi yun gaanong madalas. Malimit purong mga kwentong multo lang din ang naririnig niya sa mga nakatatanda sa kanya, gawa ng yun lang naman ang naging karanasan nito. Ayon pa kay Dudong, na sa mga panahong yun wala siyang inaasahang kahit ano. Ni hindi nga sumagi sa kanyang isip na darating pala ang araw kung saan siya mismo masasaksihan niya ang patunay ukol sa pag-iral ng mga aswang. Nagsimula ang lahat ng yon noong nagdalang tao ang tiyahin niya sa pinakabunsong anak nito. Sa 5 buwang pagdadalang tao nito, napansin niya na parang nag-iba ang paraan nila ng pamumuhay. Kung dati 4:00 ng hapon nasa labas pa sila at naglalakad, sa mga sandaling yon, hanggang 3:00 na lamang ang pahintulot ng kanilang mga magulang. Bilang panganay na anak, hindi niya maiwasang maitanong ang tungkol dito. Kaso lang kapag tinatanong niya ang nanay niya, wala naman yung sinasabi sa kanya. Basta ang palagi lang nitong binabanggit, mapanganib ang paligid, kaya kailangan nilang mag-ingat. Kapag naririnig niya ang ganoong rason, medyo naiirita siya, kasi alam niyang hindi ito totoo. Kabisado na niya ang lugar nila, kaya hindi siya mapapaniwala na peligrosong tumambay sa labas ng bahay ng mga ganoong oras. Ngunit kahit anong paliwanag niya, hindi siya nito pinakikinggan. At kapag napupuno ang nanay niya, sa halip na unawain nito ang kanyang mga sinasabi, mas pinipili nitong paluin siya ng walang pakundangan. Bagay na siya namang ikinagalit niya. Magmula noon, iniwasan na niyang makipag-usap dito. Palagi na rin siyang nakakulong sa kwarto hanggang sa dumating ang hapon na tinawag siya ng kanyang ama. Dudong, alam kong nandyan ka. Lumabas ka dyan. Meron tayong pag-uusapan. Wika nito matapos nitong katukin ang pinto ng kanilang kwarto. Nang marinig niya ang sinabi nito, dali-dali naman siyang tumayo. Yung mga kapatid niya, napatingin lang sa kanya na parang inuunawa rin ng mga ito ang sitwasyon. Subalit dahil nga sa mga bata pa ang mga ito, wala rin yung kaide-ideya sa mga nangyayari. Paglabas niya ng pinto, nasipat niya ang kanyang ama na nasa kusina. Nakatayo lang din ito malapit sa kalan habang nakatingin sa kanya. Nang magpang-abot naman ang kanilang paningin, may hinahon na siya ritong lumapit.
Inakala niya kasing may sasabihin o iutos lang ito sa kanya. Pero pagharap nilang dalawa, agad siya nitong hinawakan sa kamay, sabay hila patungo sa pintong nasa likod ng kanilang bahay. Dali-dali itong binuksan ng tatay niya at pagdating nila sa labas, nagtago sila sa matataas na puno ng talahib. Malimit silang nagtatago-tagoan doon ng kanyang mga kapatid, kaya hindi na nakakapanibago ang magkubli rito. Yun nga lang, ang hindi niya maintindihan, bakit nila ginagawa ito? Wala kasing rason para magtago sila rito, maliban na lang kung meron silang hinihintay. Dala ng kuryosidad, tinanong niya ang kanyang ama ukol sa totoong nangyayari. Maging siya man kasi, aminadong kinakabahan na, gawa ng pakiramdam niya may masamang bagay silang makikita. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, pabulong itong sumagot sa kanya ng, "Huwag mo nga alisin ang tingin mo sa entrada ng bakuran ng bahay natin. Diyan ka lang tumingin at maya-maya mauunawaan mo ang ibig kong sabihin." Nang marinig niya ang sinabi nito, tsaka pa lamang siya tumahimik sa pagsasalita. Gulong-gulo man ang isipan, minabuti niyang paniwalaan ang bawat salitang sinabi ng kanyang ama. Kaya naman makalipas lang ang ilang minuto, may nasilayan siyang 3 matatandang lalaki kasama ang 2 kubang babae na may daladalang mga tungkod. Dahan-dahan ang paglalakad ng mga ito, kaya kung titingnan, parang dadaan lang yun sa harapan ng bahay nila. Ang ipinagtataka lang niya, saan naman yun pupunta? Sa unahang bahagi ng bahay nila, puro na roong kakahuyan at wala pa siyang alam na pamilya na do'y naninirahan. Pagdating naman ng 5 sa harapan ng bahay nila, bigla yung tumigil. Sabay-sabay na humarap ang mga ito sa entrada habang bumubuka-buka ang mga bibig nila. May itim na abo rin itong kinuha sa kanilang mga bulsa na agad din naman nilang hinulog sa lupa. Wala silang ideya kung ano ito, pero naniniwala ang tatay niya na para yun sa tiyahin niyang nagdadalang tao. "Nakita mo yan, anak? Mga aswang yan. Tingnan mo mamaya, magiging hayop ang mga yan." Bulong ng tatay niya habang nakamasid sa mga ito. Nang marinig niya ang sinabi nito, patuloy lang niya yung pinagmasdan. Maya-maya pa, agad namang naglakad ang mga ito at pagdating nito sa harapan ng balon kung saan sila nag-iigib ng tubig, nasipat niya na bigla na lamang itong nagsituwat habang nag-aalis ng kanilang mga damit. At sa paghawak ng mga ito sa lupa, mabilis itong tinubuan ng mga mahabang balahibo hanggang sa mag-anyong aso na ang mga ito. Nakakapangilabot tingnan ang prosesong yun dahil habang ginagawa ito ng mga nilalang, naglilikha ito ng kakaibang tunog na nakakabaliw pakinggan. Matapos naman itong makapagpalit ng anyo, mabilis naman yung nagsitakbuhan papalayo. At sa loob lamang ng ilang segundo, naglaho itong parang bula sa kanyang paningin. Sinubukan niya pa yung hanapin pero wala na siyang nakita pa. Hindi naglaon. Pagtahimik ng paligid, dali-dali naman silang umalis sa talahiban para bumalik sa loob ng bahay. Nang makarating na sila sa sala, dito nila nakita ang asawa ng tiyahin niya na kanina pang naghahasa ng sundang. Halos numipis pa ang sundang na hinahasa nito dahil kahit ubod na yon ng taling, di pa rin ito tumitigil. Nang masipat naman ito ng tatay niya, tsaka pa lamang ito huminto sa kasalukuyan nitong ginagawa. "Kuya Among, wala na ba sila?" tanong ng tsuhin niya. "Wala na, abe. Pwede mo nang itigil yung ginagawa mo." Sagot naman ng tatay niya rito. Matapos ang pag-uusap ng dalawa, tsaka pa lamang ito kumilos para matingnan ang kasalukuyang kalagayan ng tiyahin niya. Habang nagmamasid, dito nalaman ni Dudong na ilang linggo na pala itong dinadalaw ng mga aswang. At yung nakita niya pala kanina, isa lamang sa 4 na lahing nag-aagaw-agaw sa sanggol na kasalukuyan itong dinadala.
Nabanggit din ng tatay niya na marami na silang nilapitang albularyo pero walang tumagal sa mga ito. Magugulo ang mga nilalang na gumagambala kaya yung mga albularyo halos mabaliw na rin kakadepensa sa mga ito hanggang sa napilitan na yung abandonahin sila. Nang marinig naman yun ni Dudong, dito niya naunawaan na hindi rin pala sumusuko ang kanyang pamilya. At kahit dehado ang sitwasyon, patuloy nitong ipinaglalaban ang sa kung ano ang alam nilang tama. Sa pagpapatuloy ng pag-uusap, inilahad ng tatay niya ang dahilan kung bakit ipinakita nito sa kanya ang lahat ng yun. Kailangan namin ng tulong mo, Dudong. Bilang panganay, alam ko na ikaw lang ang makakagawa nito. Naiintindihan kita kung natatakot ka. At ganun din naman kami. Pero alang-alang sa ating pamilya, kailangan mong magpakatatag. Kung hindi tayo kikilos, walang lalapit sa atin para tumulong. Ang nais kong gawin mo, pumunta ka sa Karatig Baryo. Hanapin mo ang matandang albularyo na nagngangalang Magno. Bantog ito sa lugar na yon, kaya kapag narinig ito ng mga taga roon, sigurado kung merong tutulong sa iyo para mahanap ito. At kapag nagkita na kayo, sabihin mo ang nangyayari rito. Handa tayong magbayad kung kinakailangan para lamang makuha ang kanyang serbisyo. Wika ng kanyang ama. Dahil sa sinabi nito, wala na rin siyang nagawa kundi ang sumang-ayon. Labis man siyang nababahala, tinatagan niya ang kanyang sarili nang sa gayoy magawa ang nais ng kanyang pamilya. Pagkatapos ng kanilang pag-uusap, dito na siya nito inabisuhang maghanda. Maaga pa kasi siyang aalis sa susunod na araw, kaya bago pumutok ang liwanag, kailangang handa na siya para umalis. Nang marinig naman ni Dudong ang sinabi ng tatay niya, dali-dali niya itong sinunod. Maaga rin siya noong nagpahinga para kinabukasan may sapat siyang lakas para sa gagawin niya. Lumipas ang gabi, kabaliktaran ng kanyang inaasahan ang nangyari. Dala ng pag-aalala sa kung anong kahihinatnan ng lakad niya, buong magdamag siyang gising. At habang lumilipad ang kanyang kaisipan, unti-unti niyang napapansin ang mga kakaibang kaluskos sa itaas ng bubong ng bahay nila. Hindi niya mawari pero pakiramdam niya merong naglalakad sa itaas. Napakabigat kasi ng mga yapak nito, sa punto nga akalain mong isa itong tao. May naririnig din siyang kakaibang huni na parang may kahalintulad ng huni ng ibon na malapit mangitlog sa tabi ng sapa. Hindi man nakakapangilabot ang ganoong tunog, labis siyang nababahala sa mga bulungang naririnig niya sa labas. Alam niyang gising din noon ng tiyuhin at tatay niya at anuman ang ginagawa nito, nakakasiguro siyang para ito sa proteksyon ng tiyahin niya. Pagsapit ng sumunod na araw, 5:00 pa lamang ng umaga nakabihis na siya. Tapos na rin siyang mag-almusal at literal na naghihintay na lamang siya sa pagputok ng araw. Makalipas ang ilang minuto, dumating na ang oras ng kanyang pag-alis. Paglabas niya ng bahay, dire-diretso niyang tinahak ang daan. Mano-manong paglalakad lang ang kanyang ginawa dahil wala sila noong alagang kabayo o kalabaw. Bilang bata, alam ni Dudong kung gaano kaseryoso ang haba ng kanyang lalakarin pero hindi niya ito gaanong ininda. Gawa ng sanay siya at hindi maipagkakailang kinalakihan na niya ang mabibigat na trabaho sa bukid nila. Pagsapit ng tanghali, malayo na ang kanyang nabaybay. Hindi na rin niya matanaw ang kanilang baryo pero alam niya na malayo-layo ang tatahakin niya. Obligado rin siyang bilisan ang kanyang paglalakad nang sa gayoy hindi siya maabutan ng paglubog ng araw sa daan. Awa naman ng Diyos, bago tumungtong ang 6:00, narating na niya ang kabilang baryo. Di hamak na maraming tao sa lugar na yon, kaya kahit hapon na, marami pa rin ang naglalakad sa tabi ng kalsada. Nahihiyaman, pilit niyang kinausap ang mga taong nakakasalubong niya sa pagbabakasakaling kilala nito ang matandang si Magno. Nang marinig naman yon ng mga kausap niya, agad nitong itinuro ang paanan ng bundok kung saan nakatira ang matanda.
Nasa kabilang ibayo ito ng palayan, kaya naman nang malaman niya ang tungkol dito, nagmamadali siyang lumakad. Papasapit na ang dapit hapon, kaya labis siyang nababahala na baka maabutan siya ng dilim sa gitna ng palayan. Unang-una kasi, wala siyang ideya sa lugar na yon at hindi niya alam kung ano pang makakasalubong niya rito sa pagbalot ng kadiliman sa kalupaan. Pagdating niya sa gilid ng palayan, may nakita siyang isang lalaki na nangunguha ng mga sinampay nitong damit. Pagsilay nito sa kanya, dahan-dahan naman yung lumapit. Saan ka pupunta, bata? Kay Lolo Magno ba? Naku, bukas ka na lang pumunta at gabi na. Kung gusto mo, dito ka muna sa amin tumuloy. Tamang-tama, kaedad mo lang ang mga anak ko. Meron ka makakalaro. Bungad na wika nito. Hindi na ho. Nagmamadali kasi ako eh. Tsaka, malapit lang naman ang bahay ni Lolo Magno kung bibilisan ko ang paglalakad. Huwag ho kayo mag-alala. Sanay ho ako sa palayan. Diyan na po ako lumaki. Sagot naman niya rito. Nang marinig yon ng lalaki, kapansin-pansin ng tila bang pag-ikot ng tingin nito. At sa muling pagpang-abot ng kanilang tingin, muli itong nagsalita sa kanya, kasabay ng nakakapangilabot na babala. Hindi mahalaga kung saan ka sanay. Yang lugar na dadaanan mo, punong-puno yan ng demonyo. Kumbaga, tulayan patungong impyerno. Marami nang nawala dyan. At kung hindi ka naniniwala sa mga sinasabi ko, paniguradong ikaw na ang susunod sa kanila. Bahala ka sa buhay mo. Ako naman nagmamagandang loob lang. Pagkasambit nito ng mga kataga, agad naman yung tumalikod sa kanya. Dala ng pagkagulat sa mga narinig niya, hindi niya maiwasang mapaisip ng malalim. Nagkaroon na rin siya ng pag-aalangan kung tutuloy pa ba siya o magpapalipas ng gabi sa bahay nito. Subalit nang maalala niya ang kalagayan ng tiyahin niya, minabuti niyang tumuloy. Alam niya na mahalaga ang bawat oras ng pamamalagi niya sa baryo, kaya hindi niya ito sasayangin sa pagpapalipas ng gabi sa lugar na yon. Kung iisipin kasi, abot tanaw na niya ang bahay ng matanda, kaya walang rason na magtagal pa siya. Maya-maya pa, nang makalikom na siya ng lakas ng loob, mabilis niyang tinahak ang gitna ng palayan. Mayayabong na ang mga palay na nabubuhay dito, kaya nang medyo makalayo na siya, halos hindi na niya makita ang bahay na dinaanan niya. At habang tumatagal, tila bang unti-unti na ring lumiliit ang lawak ng lugar na kanyang naaaninag. Ilang segundo pa ang lumipas, dito na siya nakarinig ng malalakas na pag-atungal, kasabay ng pagramdam niya ng mabilis na paghawi sa mga palay. Alam niya na nasa likod niya lang ito, kaya hindi na siya pwedeng maging mabagal sa pag-usad. Naniniwala siya na kapag naabutan siya ng mga nilalang ngayon, katapusan na niya. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, mabilis na lumalapit ang mga nilalang na humahabol. May mga pagkakataon ding nakakasabayan na niya ito, gawa ng yung mga huni nito, naririnig niya sa bandang gilid niya. Pero sa kabila ng lahat ng yon, di siya pinanghinaan. Bagaman malabong kahinat na ng kanyang sakripisyo, pilit niya pa rin ginawa ang alam niyang tama. Hindi nagtagal, nang malapit na niyang marating ang kabilang ibayo ng palayan, dito na siya sinunggaba ng isang babaeng may mahabang braso. Matatalas din ang mga kuko nito, kaya pagsunggab nito sa kanya, paulit-ulit siya nitong pinagkakalmot. Sinubukan din siya nitong sakmalin, mabuti na lang at nakailag siya. At dahil sa pagiging maliit ng katawan niya, kung kaya't nakaya niyang mailagan ang pilit nitong paghawak sa kanyang katawan. Subalit nang makadistansya na siya sa nilalang, bigla nitong nahawakan ang kanyang mga paa. Pagdarag nito sa kanya, pilit siyang humawak sa mga palay habang paulit-ulit na humihingi ng tulong. Ang kaso lang, kahit anong gawing sigaw niya noon, parang walang nakakarinig. Kaya nang tuluyan siya nitong makaladkad, tanging pagsilay na lamang sa kabilang ibayo ng palayan ang kanyang nagawa.
Dito na rin niya naalala ang masasayang alaala nila ng kanyang mga magulang kasama ng kanyang mga kapatid. Pakiramdam niya noong mga sandaling yon, mamamatay na siya. Pero bago pa man siya tuluyang mailayo ng nilalang, may nakita siyang liwanag mula sa tahanan ng albularyo. At nung lumapat ito sa balat ng nilalang, bigla na lamang itong nagsisisigaw kasabay ng mabilis nitong pagbitaw sa mga paa niya. Tumahimik na rin ang buong paligid hanggang sa wala na siyang naririnig na huni. Pagtayo niya sa kanyang kinaroroonan, tsaka pa lamang siya nakausad ng dahan-dahan. Balot na balot man ng takot, hindi niya hinayaang matalo nito ang kagustuhan niyang matupad ang utos ng tatay niya. Hindi naglaon, matagumpay niyang narating ang kabila nitong ibayo. At mula sa lugar na yon, nakita niya ang mga nilalang na tila bang gumagapang sa ilalim ng palayan. Hindi niya mabilang ang mga ito, kaya paulit-ulit siyang napapaisip kung papaano niya ito natakasan. At habang naglalakbay sa kawalan ng kanyang isip, bigla naman siyang napasilay sa kanyang tabi nang may marinig siyang tinig ng isang matandang lalaki. Pagsubok ng katatagan at tapang ang lugar na iyong dinaanan. Kung wala kang lakas ng loob, hindi mo yan mapagtatagumpayan. Alam mo, iho, ikaw pa lang ang 3 taong nakatawid dyan sa ganitong oras. Kahanga-hangang katapangang ipinakita mo, kaya dininig ko ang pagtawag mo. Batid kong may mahalaga kang sasabihin sa akin. Sumunod ka, at nang mapag-usapan natin yan sa aking pamamahay. Nang marinig niya ang sinabi nito, dito pa lamang siya nakaramdam ng kapanatagan. Alam niya sa mga sandaling yon ay ligtas na siya. Maya-maya pa, pagdating nila sa bahay ng matanda, inabutan siya nito ng mainit na kape at malambot na tinapay. Bago nila pag-usapan ang kanyang pakay, minabuti muna ng matanda na busugin ang kanyang tiyan. Naniniwala kasi ito na ang nagsasalita ng gutom ay madaling lapitan ng kamangmangan. Kaya kapag merong tao siyang kakausapin, sinisiguro niya munang may laman ang tiyan nito. Matapos namang maubos ni Dudong ang ibinigay nitong pagkain, dito niya na inilahad ang kasalukuyang sitwasyon ng bahay nila. At nang marinig yon ng matanda, hindi ito nagdalawang isip na tumulong ng walang kapalit. Ngunit ayon dito, hindi na nila kailangan ng presensya nito sapagkat ang mga nilalang na bumibisita sa kanila ay mabababang uri ng aswang. Kaya lang naman sila natatakot dito ay dahil sa hindi nila nauunawaan kung ano ito. Ika nga ni Tandang Magno, tumatahol ang aso kapag hindi nito alam kung ano ang kinakaharap niya. Pero kung nauunawaan nito ang sitwasyon, hindi ito masisindak sa kanilang mga pinagdaanan, bagkus magsisilbi niya itong lakas upang ito ay mahanapan ng kasagutan. Matapos nitong magsalita, may ibinigay ito sa kanyang garapaw ng langis at batong tinatawag nitong kumadroso. Ayon kay Tandang Magno, ang batong ibinigay niya ay mutyang alay para sa mga nilalang na hindi nakikita sa lugar nila. Kailangan nila itong ibaon sa pinakagitnang bahagi ng kanilang tahanan para kilalanin sila ng mga elemento roon. At kapag nagawa na nila ito, buhusan nila ito ng tubig pagsapit ng kabilugan ng buwan. Ang langis na ibinigay nito sa kanya ay mananatili sa altar ng bahay upang magsilbing babala laban sa paglapit ng mga masasamang elemento sa kanilang lugar. Pagkakuha naman ni Dudong sa mga ito, taos-puso siyang nagpasalamat. Maigi rin niyang tinandaan ang mga payo ng matanda nang sa gayoy hindi niya ito makalimutan. Matapos ang kanilang pag-uusap, nagdesisyon na siyang magpaalam. Ngunit nang marinig ito ng matanda, hinaplos lang nito ang ulo niya habang nagsasalita. Mukhang sumobra naman ata ang tapang mo, bata. Hindi sa lahat ng oras nangyayari ang swerte ng isang tao. Kaya kapag naranasan mo ito, magpasalamat ka.
Pero wag na wag mo itong aabusuin. Tandaan mo, ang swerte ay may kaakibat na kamalasan. Kaya kapag sinuwerte ka sa buhay sa iyong pagtanda, wag na wag mong kakalimutan na palaging nakaapak ang ating paa sa lupa habang tayo'y nakatingala para maabot ang ating mga pangarap. Nang marinig niya ang sinabi nito, aminado siya na hindi niya ito naunawaan. Malalim ang bawat katagang sinasabi ng matanda sa kanya, kaya sa pagtagal ng kanilang pag-uusap, wala siyang ibang naramdaman kundi ang misteryo at pagkamangha sa pagkatao nito. Hindi niya halos maisip kung ano ang humubog kay Tandang Magno para makarating sa ganoong sitwasyon sa buhay. Pagsapit ng sumunod na araw, tsaka pa lamang siya pinauwi ng albularyo. Masigla siya noon, gawa ng marami siyang dalang pagkain at pasalubong. Bit-bit din niya ang pag-asa para sa kanilang pamilya, kaya habang tinatahak niya ang daan, wala na siyang nararamdamang anumang pag-aalala. Ilang oras ang lumipas, dahil sa walang pahingang pag-usad, narating niya ang bahay nila bandang 3:00 ng hapon. Pagsilay niya sa bakuran, nadatnan niya ang kanyang ama na kasalukuyang nagsusunog ng balat ng nyog. Halos balutin na ng usok ang kabuuan ng bahay, ngunit parang hindi ito alintana ng kanilang pamilya. Ayon sa kanya, araw-araw nila itong ginagawa dahil sa paniniwala ng tatay niya na iyon ang makapagtataboy sa mga nilalang na gumagambala sa kanila. Pagpasok naman niya sa loob ng bakuran, dito na siya nasilayan ng kanyang mga kamag-anak. Nagmamadali itong lumapit sa kanya, dala ng kanilang pag-aalala. Nang masipat naman yun ni Dudong, agad niya itong nilapitan para ibahagi ang kanyang mga karanasan. At nang matapos na ang kanilang pag-uusap, dito niya na sinamahan ng tatay niya para sa gagawin nilang paglibing sa alay na mutyang ibinigay ng matanda. Nang maisakatuparan na nila ito, agad silang nagsarado ng mga bintana at pinto. Ilang minuto na lang kasi noon, papasapit na naman ang 4:00, kaya kailangan na nilang magtago. Pagpatak ng dapit hapon, dito nila napansin ang pagbulwak ng langis sa garapon. Isa itong matibay na senyales na may mga nilalang na umaaligid, kaya nang masipat nila ito, dali-dali silang dumungaw sa siwang. Ayon sa kanya, na habang sila'y nagmamasid, paulit-ulit na noong dumaraing sa sakit ang tiyan niya. Rinig na rinig nila ito kahit nagpapahinga yon sa kabilang kwarto. Nakakaawa man itong pakinggan, minabuti nila na huwag yung pagtuunan ng atensyon. Nais kasi nilang makita kung sino na naman ang kanilang bisita nang sa gayoy mapaghandaan nila ang paparating na gabi. Pagdungaw nila sa labas ng bahay, dito nila nasilayan ang isang pamilya ng mga aswang. Nasa 8 ang bilang ng mga ito, kung saan bawat isa sa mag-anak ay purong butot balat. Nakakapangilabot din yon kung titingnan. Gawa ng yung mga mukha nito, parang merong gagawing hindi maganda. At sa loob ng ilang minutong pagmamasid ng mga nilalang, wala itong ibang ginawa, kundi ang maghulog ng abo habang nagdadasal. Akala ng mga ito madali na nilang mapaparupok ang depensa ng bahay, pero pagsapit ng gabi ng pag-atake, dito sila nakaramdam ng samot-saring presensya na bigla na lamang bumalot sa loob ng bakuran nila. At pagsipat nila sa labas, bumungad sa kanila ang iba't ibang uri ng engkanto na tila bang nagbabantay sa sanggol ng tiyahin niya. May tikbalang, kapre, mga laman lupa, tuod, at mga dambuhalang ahas na merong mga paa. May mga elemento ring umaaligid kasama ng mga kaluluwang hindi matahimik. Halos magsikumpulan ang mga ito sa loob ng bahay na para bang meron itong hinihintay. Maya-maya pa, pagdating ng mga aswang, bigla itong nilusob ng mga engkanto. Nang masipat naman yun ng kapre, kumuha ito ng malaking tipak ng bato at walang habas yung ibinato rito. Sumugod na rin ng mga tikbalang
habang ang mga elemento naman binagat ang mga aswang. Kaya kahit anong gawin ng mga ito, hindi na nito magawang tumakas sa lugar kung saan sila nabitag. Di nagtagal, nang malapitan na yon ng mga engkanto, agad sila nitong pinagtulungan hanggang sa malipol ang bawat isa sa kanila. Nung mamatay na ang mga aswang, tinambak nila ito sa kakahuyang malapit sa palayan. Kinaumagahan, nang siyasatin nila Dudong ang lugar, wala silang nakitang kahit isang labi. Ang tanging tumambad lang sa kanila ay yung mga damong natumba, indikasyon na dito iniwang nakahandusay ang labi ng mga aswang sa loob ng ilang oras. Matapos naman nila yung makita, unti-unti na silang napanatag. At pagkaraan pa ng ilang araw, ganon at ganon pa rin ang nangyari. Labis na ikinagulat ito ng mga aswang, kaya hindi na nila ito napaghandaan. Bagay na naging daan para malipol sila ng mga engkanto sa lalong madaling panahon. Dahil sa pangyayari, naubos ang mga aswang na nagtangka sa buhay ng tiyahin niya. Subalit kahit alam nila na wala nang magpaparamdam, nanatili pa rin ang takot at hindi pagkapaniwala sa kanilang mga naranasan. Halos inabot pa ng 6 na buwan ang ganun nilang pagpaparamdam bago tuluyang bumalik sa normal ang sitwasyon sa loob ng bahay. Awa naman ng Diyos, malusog ang batang isinilang ng tiyahin niya. Hindi rin yun nagkasakit sa paglaki hanggang sa natuto na itong maglakad. Ngunit kahit naging maayos na ang kanilang kalagayan, sadyang nananatili pa ring sariwa ang kanyang mga karanasan, lalong-lalo na noong binigyan siya ng mutyanang kumadroso ng bantog na albularyo na si Tandang Magno.